Apo, game in yours. May samampay. Banglo kakabsat. Game in yours. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan, magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Kayo, kabsat niya, nag-imas nagsili tayo. Sili. Kwantong, spinach, kalkalunay, yada kamote na uong, tapos patola, sabong karabasa, ken prito nga tilapia. Naspak man na George. Apo, game in George. May samampay. Spinach, ken mushroom, ken ko, kamote. First bite para sa inyo, kamsat. Kanti tilapia. Ken kamote. Sakan to isakmul. Pudot. Grabe. Patola. Tilapia. Kamote.
Sa ilalim yung spinach eh. Kunin natin. Masustansya to kabsat. Sa kanti tilapia. Sausaw dito eh. Udot. May bunga pa oh. Yung bulaklak ng kalabasa. Spinach. Oh, nabsugak. Grabe. Lord, maraming salamat po dito ulit sa blessings. Napakasarap po. Nabusog po ako. Maraming salamat.